Samantala mga idol, umano'y dynamite fishing at iba pang isyung pangisdaan sa Agno binabantayan ng LGU. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nagtipo ng mga kinaukulang ahensya at sektor sa bayan ng Agno upang talakayin ang mga isyong may kinalaman sa dynamite fishing at iba pang sularining pangisdaan na nakaapekto sa yamang dagat at kabuhayan ng mga mangingisda. Isinagawa ang pulong katuwang ang mga kinatawan mula sa Liga ng mga Barangay, lokal na pulisya, Philippine Coast Guard at mga tanggapan na may sakla sa pangangalaga ng kalikasan at agrikultura. Kabilang sa mga pangunahing napag-usapan ng mga ulat ng umano'y paggamit ng dinamita sa pangingisda, iligal na pag-aani ng aragan o seaweeds at ang mas maigpit na monitoring ng mga bangkang rehistrado sa lokal ng pamahalaan. Layunin ng mga hakbang na ito na maprotekta ng yamang dagat at mapanatili ang kaayusan at kabuhayan ng mga mangingisdang umaasa rito. Tiniyak naman ang mga dumalo sa pulong ang patuloy na koordinasyon at pagbabantay upang masugpo ang mga iligal na gawain sa karagatan at mapalakas ang pangangalaga sa likas na yaman ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.